Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Fishing ban ng China sa West Philippine Sea, inalmahan ng gobyerno. Patuloy na pangingisda ng mga Pilipino sa teritoryo ng bansa, babantayan ng Coast Guard at BFAR. Political accommodation sa committee chairmanship sa Senado, kapansin-pansin umano ayon sa isang political analyst. Department of Agriculture, pinabulaanan na may shortage sa supply ng manok. Mahal na halaga ng feeds, sanhi umano ng pagtaas ng presyo ng manok. Inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. gagawin sa National Museum. At e-sport player mula sa Mexico, Pampanga, gold medalist sa SEA Games. Presidente Duterte, dodoblihin ang cash incentives ng mga nanalong atleta sa SEA Games. Magandang araw mga kariyon, ako po si Paulo G. Santos at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Sa buwan naman ho nating balita, naghain na ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs sa fishing ban na inanunsyo ho ng China kung saan sakop mga kaibigan ang teritoryo ho ng Pilipinas. Kaugnay ho nito, hinihikayat ang mga Pilipinong mangingisda na patuloy na pumalaot habang ang Philippine Coast Guard o PCG, mga kaibigan, at ito hong BFAR ay patuloy umanong magbabantay sa kanilang kaligtasan. Ito ang balita ni Arlene Salonga. Hinikayat ng Philippine Coast Guard o PCG at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang mga mangingisdang Pilipino na ipagpatuloy ang pagpalaot sa mga katubigang sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Ito'y sa kabila ng ipinatutupad na fishing ban ng China mula Mayo hanggang August 16 kung saan sinakop ng kautusan maging ang Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas kabilang ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Naghain ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa naturang fishing ban. Sa isang panayam, sinabi ni Admiral Artemio Abu, commander ng PCG, na malaya pa ring makapangisda sa karagatang sakop ng Pilipinas ang mga mangingisdang Pinoy kahit pa isinama ito ng China sa kanilang fishing ban. Sa bahagi naman ni Undersecretary Eduardo Gongona ng BFAR, patuloy daw ang kanilang pagpapatrolya at ng PCG sa mga lugar na sakop ng Pilipinas. Ito'y upang mapangalagaan ng mga mangingisda, kanilang sasakyang pangisda at kapaligiran. Nasa open fishing season pa rin daw kaya pinapayuhan nila ang mga mangingisda na lumabas at mangisda sa ating katubigan. Arlene Salonga, CLTV News. Kapansin-pansin umano ang political accommodation na nangyayari sa pagtatalaga ho ng chairperson sa mga komite ng Senado. Ito ay ayon ho sa isang political analyst na si Attorney Michael Yusinko. Bagamat maganda umanong pakinggan ang slogan na unity, kailangan pa rin umanong pairalin ang check and balance upang masiguro na tama ang sistemang paiiralin sa bansa. Narito ang aking report. Inanunsyo na ni Senate Majority Floor Leader Juan Miguel Zubiri ang posisyon at komite na hahawakan ng mga senador sa papasok na 19th Congress. Si Senator Loren Legarda umano ang itatalagang President pro tempore. Si Senator Robin Padilla, Constitutional Amendments. Si Senator Win Gatchalian, Basic Education and Ways and Means. Si Senator Nancy Binay sa Tourism and Accounts. Si Senator Sani Angara sa Finance. Si Senator Chis Escudero sa Justice. Si Senator Francis Tolentino sa Blue Ribbon, si Senator Amy Marcos sa Foreign Relations, si Senator Bongo sa Health and Sports, si Senator Bong Revilla sa Public Works, si Senator Risa Hontiveros sa Women and Children, si Senator J.V. Ejercito sa Local Government and Higher Education, si Senator Jinggoy Estrada sa Labor, si Senator Grace Po sa Public Services, si Senator Raffy Tulfo sa Overseas Filipino Workers and Energy.
Interesado naman umano si Senator Coco Pimentel na tumayo bilang minority floor leader. Sa mga naging pahayag naman ni Senator Cynthia Villar, naresolba na ang usapin ng Senate presidency kung saan ipinaubaya niya na umano ito kay Senator Zubiri na naihalal na officer in charge sa Senado hanggang July 25 ng kasalukuyang taon. Hiniling na lamang daw ng senadora na panatilihin sa kanya ang Committee on Agriculture and Committee on Environment. Sa simpleng usap, ganun lamang umano nagtapos ang kanilang negosasyon. Pagdating naman sa committee chairmanship, naisa publiko na ang mga posisyon ng mga senador. Hindi naman ikinaila maliban pa kay Senator Villar na mayroon pang ibang hiniling ang komite sa kanilang pangasiwaan. Tulad na lamang ni Senator Robin Padilla na uupo bilang chairman ng constitutional amendments. Sa naging takbo ng usapin sa Senado, inanunsyo rin ni Zubiri na muling titindig sa 19th Congress ang tinawag niyang supermajority. Ang senaryong ito ay naging kapansin-pansin para kay Attorney Michael Yusinco, isang political analyst. Tila umano buhay na buhay ang tinatawag na political accommodation na hango na rin sa kanilang mga pahayag. Parang mahirap isipin na hindi accommodation eh. Kasi yung salita na niya mismo, di ba, napanood ko siya napanood ko yung interview sa kanya. Ang sabi niya, si Senator Padilla ang lumapit sa kanya at nagsabi na gusto niya makuha yung committee na yun. Kumbaga, yung mga salita niya mismo ay hindi nakakapagbigay ng kumpiyansa na isipin natin na talagang yung desisyon na ibigay sa kanya yung chairmanship ay considered and well-thought decision, di ba? Ang pagtatalaga umano ng tao sa komite ay kinakailangang hango sa kapasidad at karanasan ng isang mambabatas. Partikular na pinunto ni Attorney Yusinco na isang advocate ng constitutional amendment ay ang pagbibigay kay Senator-elect Padilla ng Committee on Constitutional Amendment. Gawin na natin ganito, Paolo G. Sabihin natin, isa akong nag-aaral ng batas, isa akong nag-aaral ng ating konstitusyon. Papayag ba yung mga manonood ng sine kung ako yung gawing bida ng isang pelikula? Na wala akong karanasan sa pag-arte, wala akong background sa cinema, na kukunin na lang ako basta ng isang producer at gagawin akong leading man or action man ng isang pelikula. Papayag ba yung mga manonood? Kahit naman sabihin, hindi, yung supporting actor naman, Batikan. Si Batikan na artista. Hindi, di ba? Kasi wala akong kaalaman, wala akong karanasan sa pag-aartista. And therefore, wala akong karapatan na maging leading man o maging bida sa isang pelikula. Hindi ba? Nangangamba umano siya sa ipinapakitang postura ng lehislatura na tila mayroong political accommodation sa papasok na administrasyon kung saan posibleng makompromiso ang check and balance. Parang hindi siguro democratic yung magiging itsura in the sense na puros kakampi ng executive branch yung ating nasa legislature, no? Hindi maganda yon para sa demokrasya kung lagi na lang nagre-rubber stamp ang ating kongreso sa kung ano man sabihin ng executive natin, no? Kasi ang design ng ating saligang batas is check and balance eh. Ayon kay Yusinco, dapat maintindihan ng taong bayan ang disenyo ng konstitusyon pagdating sa pamamalakad ng pamahalaan ay nakatuntong sa prinsipyo ng check and balance. Hindi umano pwedeng ilapat sa lahat ng pagkakataon ang unity slogan ng papasok na administrasyong Marcos. Ang tatlong mayoryang sangay ng gobyerno, ang executive, legislative at judiciary ay kailangan pa ring maging mapanuri at mapagbantay sa bawat isa. Ang ating punto rito, Paolo G, is that yung ating executive and legislative are two independent branches of government. They have their own responsibilities and one of those is to check on each other. So hindi pwede na ididikit mo sila, i-amalgamate mo sila, tapos sasabihin mo, ito yung unity. No, it doesn't work that way. It's against the constitutional design of separation of powers and checks and balance. Paolo G. Santos, CLTV News.
Iginawad na po mga karehiyon ng Department of Environment and Natural Resources Office sa Capas National Shrine ang special permit nito. Ang hakbang na ito ay makatulong umano sa proteksyon ng lugar at turismo sa lalawigan ng Tarlac. Pakinggan po natin ang balitang ito. Natanggap na ng Capas National Shrine ang special patent ito mula sa Department of Environment and Natural Resources o DNR. Ito ay sa ilalim ng handog titulo program ng ahensya. Ayon kay DNR Undersecretary for Legal Administration, Human Resources, and Legislative Affairs Ernesto Adobo Jr., ang hakbang ay linsunod sa marching order ni Acting Environment Secretary Jim Sampulna na unahin ang pagbibigay ng titulo ng lupa sa lahat ng military, naval at air force military camps at mga reserbasyon. Aniya sa pamamagitan ng special patent na ito, natutulungan ng mga lingkod bayan mula sa Department of National Defense and Armed Forces of the Philippines sa makamit ang kanilang misyon na pangmatagalang kapayapaan para sa pag-unlad sa pamamagitan ng pagprotekta sa kanilang mga kampo militar mula sa iligal na pananakop at masamang pag-aangkin ng pagmamay-ari. Iginawad ni Attorney Adobo Jr. ang special patent ng Capas National Shrine kay Philippine Veterans Affairs Office Administrator Ernesto Carolina. Sinabi ni DNR Region 3 Director Paquito Moreno Jr. na ang paggawad ng special patent ay isang pangunahing bahagi ng layunin ng DNR na mapabuti ang pangangasiwa at pamamahala ng lupa. Ani ni RD Moreno, magiging fundamental ito sa pagpapalakas at pagpapanatili ng mga programa sa pagtatanim ng puno ng gobyerno, partikular sa pag-iingat sa 31,000 puno na katanim sa loob ng Capas National Shrine na sumasagisag sa 25,000 Pilipino at 6,000 Amerikano na namatay sa kampo. Sa pahayag ni PVAO Administrator Carolina, ang special patent ay magtitiyak sa seguridad ng dambana na isang simbolo ng kabayanihan at nasyonalismo. Para naman sa pamahalaang panlalawigan, ang hakbang na ito ay higit na magpapalakas ng sustainable tourism sa Tarlac. Ang Capas National Shrine ay isang memorial na itinayo ng gobyerno ng Pilipinas sa Barangay Aranguren, Capas bilang parangal sa lahat ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na dumanas ng Bataan Death March. Sa bisa ng Proclamation No. 842, ipinroklama ni Pangulong Corazon Aquino ang Cap O'Donnell bilang pambansang dambana ng Capas noong 7 ng Disyembre 1991. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Department of Agriculture pinabulaanan na may shortage sa supply ng manok. Mahal na halaga ng feed, sanhi umano ng pagtaas ng presyo ng manok. Inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. gagawin sa National Museum. At kumpirmasyon ng 5 appointees ni President Duterte, hindi pa naaprubahan. Pagpili ng opisyal, dapat na umanong ipaubaya sa bagong Pangulo. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pa pong nangungunang balita dito sa Central Luzon, 30 piso at 40 piso mga kaibigan ang itinaas ho ng presyo ng kada kilo ng karne ng manok sa ilang malalaking pamilihan ho dito sa lalawigan ng Pampanga. Ilan ho sa mga retailer umaaray na sa mataas na puhunan habang umaalma naman po ang mga consumer dahil sa naiipit na budget. Ayon ho sa Department of Agriculture, hindi supply ng manok ang dahilan nito, kundi ang mataas din daw ito hong presyo ng patukahan ng manok o ito hong feeds. Pakinggan po natin ang aking balita. Dati ako yung 10 of 11, 12, as in wala na ako. Ngayon 20 pieces, ng oras, ayan pa, meron pa.
Pahirapan talaga. Pahirapan, grabe. Tinanghali na. Pero ang karneng manok na tinda ni Aling Belia Garcia dito sa San Fernando Public Market, hindi pa rin nauubos. Yon ay epekto umano ng mataas na bentahan. Si Raquel Mendoza, nasuki ni Aling Bel, binabawasan na raw muna ang pagbili ng manok para maipagkasya ang naiipit na budget. Oo, nabawasan ngayon. Ngayon puro isda, gulay. Kung saan po yung mura? Oo, kung sa inyo mura, dun kami. Ang dressed chicken na 120 pesos kada kilo na presyong hango, ngayon ay nasa 170 pesos na umano. Kaya ang retail price nito ay naglalaro sa higit 200 piso kada kilo. Eh dati ano lang na puhunan yan, 120, 130, puhunan ah. Sa 160 ngayon ah. Ang retail lang namin nasa 160, 170. So, grabe, sobra. Dahilan daw ng mga chicken dealer sa kanila ay ang mahal na kuha nila sa mga poultry na dahil na rin sa mataas na presyo ng patuka o feeds na resulta naman ng mataas na production cost dahil sa pagsirit ng halaga ng gasolina. Yung sabi nila, mahal daw lahat. Yung feeds, yung kinakain ng mga manok, and then parang ano na yung gas, yung halos gano'n na, parang nagkapatong-patong na lahat ang ano. Ang presyong ito ng manok sa siyudad ng San Fernando hindi nagkakalayo sa bentahan mismo ng bagsakan ng manok sa Pampang Public Market. Ngunit ayon kay Joselito Corpus, General Manager ng AEC Slaughterhouse sa siyudad ng Angeles at Cabanatuan, ang report sa kanila ng mga chicken dealer, matumal ang supply ng broiler meat kaya nagkaroon ng mataas sa farm gate price ng live chicken. Ang dating 80 to 90 pesos, ngayon 130 pesos na. Dati-rati, nakukuha lang nila niya ng 80 to 90 pesos per kilo ng live. Ngayon, sir, 120 to 130 plus. So magkano? Just imagine mo, sir, 40 pesos. Marami umano sa mga chicken dealer ang hindi makapagkarga dahil limitado ang supply na mapagkukuhanan. Ang nagkaroon ng problema sa production, short ng supply. Short tayo ng supply. Lalo na itong month na to. Yang March, April, May, short yan. Tapos meron pa tayong bird flu. Yan pa yung naka-apekto. Maraming hindi nagkakarga. Sa laki ng konsumo sa itinuturing na bagsakan ng manok sa Pampang Public Market, hindi umano bababa sa 30,000 heads ng broiler chicken kada araw ang daily consumption sa pamilihan. Kaya paniwala niya, hindi rin natatapatan ang paglaki ng demand kumpara sa produksyon nito. Pinabulaanan naman ni Department of Agriculture Region 3 Director Chris Pulo Bautista na may kakulangan ng produksyon ng manok sa rehiyon. Meron po ba tayong shortage sa supply ng manok? Dito sa region natin, wala. Marami tayo eh. Nationally, ang alam ko, marami rin eh. Numero 1 umanong faktor sa pagtaas o galaw ng presyo ng manok ay ang mahal na halaga ng feeds o patuka. Majority ng source natin ng component ng feeds galing abroad, specifically yung wheat. Malaki ang production na nawala dahil dito sa Ukraine war. Ang Ukraine, malaki ang production niya. So, yun yung isang rason kung bakit tumaas yung presyo ng manok dahil yung mga ingredients natin for feeds na kinakain ng mga manok tumaas. Ayon pa kay Director Bautista, nakaabante na ang produksyon ng manok sa rehiyon sa pagbubukas ng ekonomiya sa bansa. Anya, ang hakbang naman umano ng Department of Agriculture upang ma-regulate ang cost of production ay ang malaking produksyon ng mais na alternatibo sa trigo o wheat na patuka sa manok. We encourage our local farmers to produce more corn as a substitute ng wheat. Paulo G. Santos, CLTV News.
Sa halip na sa Quirino Grandstand kung saan karaniwan hong ginagawa ang inaugurasyon ng mga nagdaang Pangulo ng Bansa, nagdesisyon umano ang kampo ho ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. na gawin na lamang ang kanyang panunumpa sa katungkulan mga kaibigan dito ho sa National Museum of the Philippines. Kasalukuyan umanong ginagamit ang grandstand sa COVID-19 drive ng gobyerno at ayaw nila itong matigil para sa inaugurasyon. Narito po ang balita ni JM De Jesus. Napili ng inaugural committee ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. ang National Museum upang magsilbing venue sa panunumpa nito sa katungkulan na gaganapin sa June 30. Nagsagawa na umano ng ocular inspection ng kampo ni Marcos Jr. sa museo sa pangunguna ni incoming Chief Presidential Management Staff na si Zenaida Angping. Sinabi ni Angping na akma ang lugar at gusali para sa disenyo ng gagawing inaugurasyon. Bago mapagdesisyon na nagagawing venue National Museum, dati nang sinabi ni President-elect Marcos Jr. na si Quirino Grandstand, inaasahang gagawin ang kanyang inaugurasyon kung saan dito rin nanumpa ang karamihan sa mga naging pangulo ng bansa. Ngunit kasalukuyan pa rin umunong ginagamit sa COVID-19 efforts ng gobyerno at hindi nila ito nais na magambala. Samantala, ang National Museum ay naidisenyo noong 1918 at ganap na itinayo noong 1926 upang magsilbing bagong tahanan ng pambansang aklatan ng Pilipinas. Isinara din ito noong 2020 sa kasagsagan ng pandemya ng COVID-19 at muling binuksan sa publiko noong Marso ng nakaraang taon matapos lumuwag ang COVID restrictions. Bukod kay Marcos Jr., ang iba pang pangulo ng Pilipinas na numpa sa pambansang museo ay kinabibilangan ni Manuel L. Quezon taong 1935, Jose P. Laurel 1943 at Manuel Rojas 1946. JM De Jesus, CLTV News. Magtatapos na ang 18th Congress ngayong June 3. Kaya naman ang appointment ho ng 5 opisyal na napili ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mahahalagang posisyon sa gobyerno ay hindi na naaprubahan ng Commission on Appointments para kay Senator Mig Zubiri. Dapat nang ipaubaya ho raw kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. ang pagpili naman ho ng itatalagang opisyal sa bakanting pwesto. Narito ang balita ni Arlene Salonga. Ilang araw bago ang pagbaba sa pwesto ni President Rodrigo Duterte, posibleng hindi na umano makumpirma ang 5 appointees nito matapos na malagpasan ang mga ito ng 2 beses ng Commission on Appointments at magtatapos na ngayong June 3 ang 18th Congress. Kabilang sa mga ito ay sina Commission on Audit o COA Chairperson Rizalina Novel Hustol, Civil Service Commission Chairperson Alexei Nograles, Commission on Elections Chairperson Saidamen Pangarungan, COMELEC Commissioner Amy Torrefranca Neri, at COMELEC Commissioner George Erwin Garcia. Iminungkahi rin Senator Juan Miguel Zubiri na hayaan na lamang si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pumili ng susunod na mamumuno sa mga nakasalang na constitutional bodies. Inihalintulad pa ni Zubiri ang nangyari noong February 2016 o sa huling termino ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III. Ayon kay Zubiri, sa panahong iyon nabigyan ng CA ng pagkakataon ang papasok na administrasyon ni Duterte na makapamili ng mga nais niyang mamuno sa mga apektado ring posisyon. Samantala, sa laging handa briefing nitong Miyerkules, itinanong kay incoming Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles kung kinokonsidera pa ang reappointment ng mga nabanggit na opisyal. We have no information as to whether or not they will be reappointed. We are only appreciative of the gesture that the President-elect's opinion or choices on the officials are taken into consideration. Arlene Salonga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, benefit salary loan ng mga SSS member bukas na para sa online application. Olongapo City, pinagdiriwang ang 56th anniversary ng pagiging syudad. At baha sa Masantol, Pampanga, hiling ng mga residente na mabigyan na ng solusyon ng gobyerno. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pa pong mga maiinit na balita dito sa Central Luzon, pinalakas na umano ng Social Security System o SSS ang online transactions para ho mapabilis ito hong access ng mga miyembro sa mga benepisyo na nararapat para sa kanila. Halos lahat ho raw ng SSS programs ay maaaring applyan online. Yan ho ang sinasabi nito hong SSS. Kung papaano ito mangyayari, narito po ang balita. Puspusan ng Social Security System o SSS sa kanilang digitalization efforts sa kanilang mga serbisyo lalo sa kanilang mga benepisyo upang maging mas kumbinyente ito sa mga miyembro sa panahon ng pandemya. Inihayag ito ni SSS Luzon Central 2 Division Vice President Gloria Corazon Andrada sa isang media forum na inorganisa ng Pampanga Press Club sa isang hotel sa Clark nitong Martes. Kasama ni Andrada si SSS Angeles City Branch Manager Normie Cruz at sinabi niyang available na ang online transactions lalo na sa salary loans. Ayon naman kay Andrada, may 7 benepisyo ang SSS members kabilang ang sickness, maternity, disability, retirement, funeral, death at unemployment. Maliban sa death benefits, ang lahat ng nasabing benepisyo ay available na sa pamamagitan ng online transactions. Sabi ni Cruz, may mga nakapag-avail na para sa mga salary loan at unemployment benefits sa pamamagitan ng online transactions. Ang SSS Unemployment Insurance o kilala rin bilang Involuntary Separation Reward ay isang financial benefit na ibinibigay sa miyembro ng SSS na natanggal sa trabaho mula May 5, 2019. Ang unemployment benefit ay one-time payment na katumbas ng 50% ng buwan ng sahod at ibibigay ito ng hanggang 2 buwan. Ayon kay Andrada, mas madali na rin daw ang magbayad ng monthly contribution ngayon sa tulong ng financial technology gaya ng GCash. Liana Canilao, CLTV News. Ipinagdiwang po ng City Government ng Olongapo ang ika-56 na taong anibersaryo ng deklarasyon nito bilang isang syudad. Sentro umano ng selebrasyon, ito hong serbisyo sa mga mamamayan ng Gapo kung saan ilulunsad ang programa ng bawat departamento ng lokal na pamahalaan. Ang detalye sa ulat ni Angelica Cara. Sakto-sakto kasi gusto ko rin kasi Olongapo City Hall. Diba? Hindi po siya, okay naman po, maganda naman po, celebrate natin lahat ng pwedeng i-celebrate. Pero ito po kasi yung para sa city talaga, walang halong politika, walang halong personality, Olongapo lang talaga. Ipinagpapasalamat umano ni Olongapo City Mayor Roland Paulino Jr. na tapos na ang eleksyon kung kaya't ang selebrasyon na ika-56 na anibersaryo ng kanilang cityhood ay tunay na nakasentro sa mamamayan ng Gapo. Sa isang simpleng programa sa harap ng City Hall ay ipinahayag ni Mayor Paulino na ang pagdiriwang ng cityhood ay pagkilala sa naging pagpupunyagi ng mga nakaraang henerasyon upang maiangat ang kalagayan ng syudad. Ano malaking bagay po na naging city ang Olongapo kasi siyempre dyan po dalawang bagay. Marka po siya kung kailan tayo mas maraming nagawa, tumaas bigla yung potential ng Olongapo. At the same time, ito rin po yung, dito rin po yung punto na nakita nila na lahat ng ginawa natin prior, biglang noong 1966 pa, lahat ng ginawa po para sa Olongapo, nagbunga. So, ako naniniwala ako maganda po na dapat balik-balikan po natin. Paalala rin umano ito na responsibilidad naman ng kasalukuyan na patuloy na magsumika para sa higit pang progreso ng Gapo. Reminder po ito na marami pa po tayo magagawa at malayo po yung marami kayo natin. Hindi umano ang magagarbong programa ang inihanda para sa halos isang buwang cityhood celebration. Nakasentro umano ang mga aktibidad sa pagbibigay serbisyo sa mga tao. Ilan sa mga piling departamento ang maglulunsad ng kanilang mga programa, katulad ng livelihood assistance activities at employment generation programs. Samantala, June 1, 1966, nang maging chartered city ang Olongapo sa pagtutulungan ng noon ay si Congressman Ramon Magsaysay Jr. at Senator Genero Magsaysay na siyang nagsulong sa Republic Act 4645. Naging isang highly urbanized city naman noong December 7, 1983. Angelica Cara, CLTV News.
Halos kakapasok pa lang ho mga karehiyon ng tag-ulan. Problemado na ang ilan pong mga residente dito ho sa bayan ng Masantol, Pampanga dahil ho sa baha. Bagamat nakasanayan na raw ang ganitong sitwasyon kada taon, hiling pa rin nila na mapagbigyan na ang konkretong solusyon o makita ho ito hong konkretong solusyon ng gobyerno ukol dito. Pakinggan po natin ang ulat ni JM De Jesus. Kilala ang bayan ng Masantol, Pampanga bilang catch basin o saluhan ng tubig mula sa mataas na bahagi ng Pampanga at karatig lalawigan. Sa barangay Bebe Anak na sakop ng bayan, mahigit 30 taon nang naninirahan ng pamilya Dumanakal. Nila simula nang sila lumipat dito, taon-taon na umuno nilang problema ang pagbaha tuwing tag-ulan. At dahil malapit na kanilang bahay sa Pampang, madalas din nilang maranasan ang biglang pag-apaw ng tubig tuwing high tide. Kaya ang baha, katuwang na umuno nila sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Yan po, yung bahay na yan, lumulubog po. Kaya ang ginawa ng mister ko, itinaas na po ito. Ang problema naman po namin, pag bumabagyo, nandun po kami sa eskwelahan kasi tumutulo yung bahay namin. Nanay, ito naman papakita natin yung marka hanggang saan yung baha dito. Dito po. Dito. Ayan, hanggang dyan, kaya Ayan. nag-evacuate po kayo. Opo. At saka mga pinagtatabing na lang namin yan, kuya, kasi natanggal yan ng bagyo. Ang barangay Bebe Anak ay isa sa 10 coastal barangays ng Masantol. Dito nakatirik ang daang-daang mga bahay na sumasalo sa tubig baha. Kaya mga pamilya kagaya ng Dumanakal, nasanay na umuno sa pag-akyat ng kanilang mga gamit at paglikas anumang oras. Yung mga anak ko po, tinataas namin sa taas yung namin, yung mga gamit nila. Tapos doon ko sila pinapapanik. Kaso pag umuulan, may bagyo, basang-basa kami kasi tumutulo yung bubungan namin. Minsan, nagbabakwit kami sa eskwelahan. Binubuhat ko lahat sila, dinadala ko lahat sila doon. Kasi hanggang dito yung tubig dyan, pagkabaha talaga eh. Nakasanayan man nila ang ganitong uri ng pamumuhay, hiling pa rin ng mga residente na sana ay dumating ang panahon na komportable silang makatulog tuwing tag-ulan at walang aalahaning high tide. Ang mababang lokasyon ng topografiya ng bayan ang numero 1 dahilan ng pagbaha, kaya kinasama ni Mayor-elect Tonton Bustos ng Technical Working Group na binubuo ng mga eksperto upang gumawa ng mga pag-aaral. Ito muna ang gagawing basihan ng flood control project na ipapanukalang maitayo sa Masantol. Of course, we would consult with the technical experts. We have pool of engineers para naman maging sustainable ang blueprint, ang plano natin dito sa pagbaha, dito sa bayan natin. Alam naman natin na kailangan talaga natin ng mga eksperto sa field ng pagbaha, sa field ng infrastructures. Kaya we've met with the technical working group sa engineering side, sa infrastructure para makita natin kung paano maging efficient ang mga infrastructure na dapat itayo at kung paano ang magiging dapat flow ang phase-by-phase development ng solution natin para sa pagbaha. Kailangan rin umunong malawakang information drive sa mga residente upang maging bahagi sila ng pagpaplano at maintindihan ng mga itatayong proyekto kontra baha. Tayo po, ina-address po natin unang-una, bago po sa infrastructure, gusto po natin merong information drive sa ating mga kababayan, sa ating mga constituents, para naman kapag nag-invest na po tayo sa infrastructures, ay maging sulit po ito. At dahil idineklara ng pag-asa ang pagsisimula ng tag-ulan, nakipag-usap na din umuno si Mayor-elect Bustos sa mga departamento ng LGU at iba pang ahensya ng gobyerno upang kahit anumang oras ay handa ang tulong kailangan ibigay. We've met with the different heads, department heads, especially dito sa disaster risk reduction dito po sa munisipyo natin. Dahil gusto po natin, pagdating po ng tag-ulan, day 1 pa lamang, nandyan na po yung mga pre-positioned food packs, water and medical supplies, para agad-agad may bigay po natin yung tulong sa mga kababayan natin. Hindi yung kailan panahon ng sakuna, dun pa lang tayo mag-request. Tayo po proactive, hindi po tayo reactive. Gusto natin handa tayo at prepared tayo sa magandang klaseng sitwasyon. Kung kaya't inumpisahan na po natin, simulan na po natin yung coordination with the department heads para po maging smooth ang ating service sa ating mga kababayan. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, e-sport player mula sa Mexico, Pampanga, gold medalist sa SEA Games, President Duterte dodoblihin ang cash incentives ng mga nanalo sa SEA Games. At slope protection laban sa pag-apaw ng tubig sa ilang bahagi ng Florida Blanca,
natapos na ang konstruksyon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ang CLTV Balitaan. Sports balita naman ho tayo mga karehiyon. Nakapag-uwi ho ng medalyang ginto para ho sa Pilipinas. Sa larangan ho nitong e-sport. Ito hong e-sport naman. Opo, talagang gustong-gustong laruin ho itong ating pong mga kabataan ho ngayon yan. Usong-uso yan mga kaibigan. Mula ho ito sa bayan ng Mexico, Pampanga. Nanguna sa Mobile Legend Esport category si Lee Howard Gonzalez sa kakatapos pa lamang ho na Southeast Asian Games sa Hanoi, Hanoi, Vietnam. Samantala, dodoblehin naman daw ni Pangulong Rodrigo Duterte ang cash incentives ng lahat ng atlet ng Pinoy sa SEA Games na nakamit ho, ito hong medalya para ho sa ating bansa. Pakinggan po natin ang sports balita ni Angelica Cara. Binigyang pagkilala ng lokal na pamahalaan ng Mexico, Pampanga ang e-sport player na si Lee Howard Gonzalez na kauuwi lamang mula sa katatapos na 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Si Lee na mas kilala sa tawag na Owl ay nagkamit ng medalyang ginto sa SEA Games sa Mobile Legends esports category. Iginawad ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mexico Mayor Teddy Tumang at ng Sangguniang Bayan ang Certificate of Recognition at 50,000 cash gift kay Gonzalez sa kanyang pagbibigay karangalan sa bayan at sa Pilipinas. Si Owl ay mula sa Barangay Buena Vista sa Mexico, Pampanga. Kaugnay naman ng Southeast Asian Games, inanunsyo ni President Rodrigo Duterte na dodoblehin ng gobyerno ang ibibigay na cash incentives sa mga atletang Pilipino na nakapag-uwi ng medalya sa bansa. Sa ilalim ng Republic Act 10699 o ang Incentives Law, bawat medalya sa SEA Games ay may katumbas na cash incentive na 300,000 para sa gold medal, 150,000 sa silver at 60,000 sa bronze. Ang halagang ito ay dobleng matatanggap ng mga SEA Games medalist ngayong taon. Lubos umanong ikinatuwa at ipinagpapasalamat ni Pangulong Duterte ang pag-angat ng mga manlalarong Pinoy sa bandera ng bansa kung saan humakot ang mga ito ng 52 na gold medals, 50 silver at 105 na bronze. Ito ang naglagay sa Pilipinas sa ika-4 na pwesto sa SEA Games ngayong 2022 na sinalihan ng 11 mga bansa. Nanguna naman ang Vietnam, sunod ng Thailand at ikatlo ang Indonesia. Angelica Cara, CLTV News. Balita naman po tayo sa infrastruktura. Kumusta na? Isa hong karagdagang slope protection mga kaibigan, mga karehiyon ang nakumpleto na ho ng Department of Public Works and Highways o DPWH dito ho sa area mga kaibigan sa Barangay Valdez, Florida Blanca, Pampanga. Ang nasabing 124 linear meter revetment wall
ay nagkakahalaga ho raw ng halos 20 milyong piso at pinondohan yan sa ilalim ho ng 2022 national budget. Ang isinagawang flood mitigation structure ay dagdag sa dati ng mga proyekto sa kabahan naman ho ng Porac River. Bukod dito, may isa pang infrastruktura o istruktura ho na inaasahang makumpleto ng kagawaran bago matapos ang taon. Inaasahan naman ho sa tulong ng proyektong ito ay maiiwasan daw ang pag-apaw ho ng nasabing ilog. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Manny Esguera, ang ating pong Chief Weather Forecaster dito sa Pag-asa sa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Range of high pressure area o extension po ng high pressure ang nakakaapekto po dito sa may eastern section o sa silangang bahagi ng Southern Luzon, pati na po ang Visayas. Kasama rin po dito ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya at sa kumisan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng ridge ng high pressure area at ng localized thunderstorm. So sa bandang hapon po gabi ay marami din pong lugar sa ating bansa ang uulanin, especially po sa may Northern Luzon, ang Visayas at saka po ang Mindanao. Sa Luzon naman po, ang Metro Manila sa bandang hapon po, posible pong magkaroon ng mga isolated rain showers, pati na po dito sa Central Luzon, kasama po ang Pampanga. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. Ito lamang po yung mga weather system na umiiral ngayon sa loob ng PIR. Natunaw na po kahapon yung low pressure area na binabantayan natin. So pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ho ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari po ninyo kaming i-follow sa aming pong mga social media pages. Saan yan? Dito ho sa Facebook, dalawa ho ang aming page, at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa aming naman pong Twitter account at CLTV36 at ang aming pong Instagram at CLTV36 Official. Kung nais naman po ninyong balikan ang mga programa dito ho sa CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel at CLTV36 Official pa rin mga kaibigan At ang amin naman pong website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho ang mga magagandang programa sa CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa amin pong patuloy na nadaragdagan ho na cable partners. Sa ngayon 39 cable partners. Pwede nyo po kaming panoorin dyan. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Sa ngalan po ng aking kuyang Justin Dizon, ang inyong lingkod, Paolo G. Santos. Happy weekend!